kami. Uwi na kami. Maraming gamit. Mamaya pa raw yung flight namin. So, ang aga namin sa terminal. Pero, hintayin mo namin sa labas. Bawal doon sa loob. Ito. So, mamaya na lang ulit tayo magkita. Pagdating namin sa loob. Bye. Pagod. Totoo na. Dapat kasi mayroon kang After 17 years. 17 years. After 5 years. So, welcome to Philippines! daming flight. Daming pasahero ngayon. sa orientation po ninyo ay ilang araw po? 6 days. 5 days. 5 days. Mas wag kayo sa pang-anim na araw ninyo. Tama po?
para sa aming Ayun, quarantine. malaman ang resulta ng swab test ninyo na negative, makapag-request ng quarantine certificate bago nyo po So guys, nandito tayo ngayon sa St. Giles Hotel sa Makati. Nasa 10th floor tayo, room number 14. Loob ng quarantine facility natin. Ito siya. May 2 bed. And then, meron tayong telepono para pag may tatawagan tayo, order, or kaya inquiry natin dito sa hotel. Ito. Yan. And then, may pa libreng tubig si Mayor. And then, ito yung gamit natin, guys. Yan. And sa labas, ayan. Sa umaga, maganda ito kasi mayroong magandang view. Okay. And then, ito. Meron tayong maliit na table. Gusto natin mag-moment, mag-blower ng buhok. Ayan. And may TV din dito. And merong pa-cabinet. Yan. And meron din tong 2 drawer. Okay. So, pwede kang mag-coffee or mag-tsaa. And another drawer. And meron din tong mini ref. So, kung gusto mo magpalamig, ayan. Anong pagkain mo meron ka? Ayan siya. Ang cute niya, guys. And then, sa toilet, ayan. Ayan siya. Ayan. Sobrang linis po itong hotel na to. So, wala kang masasabi. Ayan. Yan, may shower din siya. And may heater itong hotel na to. So, kahit na malamig, giginawin. Ayan. So, ito ganyan. Kompleto po.